Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's video, ang gagawin ko is itatry ko tong the Jaclyn Hill palette by Morphe. First time kong gagamitin yung palette na to and sana kayanin ko na gayahin yung gusto kong makeup look. Ito yung gagawin kong makeup look. Gagayahin ko siya. Yan. Parang may green na, parang may gray na, may glitters, touch of parang may black din siya. Sana kayanin ng powers and sana mabigyan ko ng hustisya yung palette na to. So, before further ado, let's start. Before kayo maglapat, guys, ng foundation sa face nyo, make sure nyo muna na well hydrated yung face nyo. Ako tapos na ako may moisturizer. So, diretso na ako sa foundation. Ang gagamitin kong foundation is itong favorite ko sa lahat ng foundation na nagamit ko. Itong Maybelline New York na foundation 120 yung ko shade ko sa kanya, classic ivory foundation. So shake muna and then pinapump ko. Lagyan ko muna yung mga parts na gusto kong lagyan, yung mga parts na may mga sumpa ng kahapon. Yan, lagyan natin para matakpan natin yung mga tismis na yan. Gamitin ko din itong bump sponge ko. I will add more for more coverage. Yan, okay na ako sa foundation. And sunod naman natin is magko-concealer tayo. Gamitin ko naman din na concealer is itong Maybelline Age Rewind. Shade ko din dito is 120. Light yung tawag sa shade niya. Under eye, mga blemishes. Yan, pa natin yan. So, yung concealer ko pala, pinapatagal ko muna siya ng mga 30 seconds na nakalagay sa face ko before ko i-blend para mas kumapit siya. Hintay-hintay muna tayo. Guys, after 30 seconds, i-blend na natin siya. Then, nung pa-powder na tayo, after natin is iayusin yung concealer natin. Gamitin ko na powder is itong Nichido Final Powder in the shade Creamy Glow. Ang powder ng bayan. I-bake natin yung face natin para hindi tayo agad mag-oily. Ayan. Mamaya natin yan idadust off. Ayan, habang nakababad sa face natin yung powder, let's do the eyebrows. And for my eyebrows, ang gagamitin ko is itong tinted brow gel ng Sassy Lady. Nabili ko din to sa Shopee. And ganito yung itsura ng laman niya. Shade ko dito is number 2. Pinapump yung niya, yung pangkilay. Kumukuha lang ako ng ganito. Yan, konti. And gawin ko na yung kilay ko. Inuuna ko pala tong part ng lalim.
By the way, yung pangkilay nga pala na to is waterproof. Pag ito yung ginagamit ko, pangkilay. Kilay on flick, ang labanan. Ayan, ganyan, ang kilay. And gawin ko na yung kabila, and babalikan ko kayo. Ayan guys, ganyan ang nagawa kong kilay. And i-dust off ko na din yung excess na mga powder na binig natin kanina. So, let's start with the eyes. Gamit ito, the Jaclyn Hill Palette by Morphe. Ganito siya pag inopen. The Jaclyn Hill Palette by Morphe, and sa likod, Morphe x Jaclyn Hill. And sa pagbukas mo sa loob, ganito yung laman niya. Ganito. Tapos may letter siya. This palette is dedicated to all my loving subscribers. So, Jaclyn Hill. Ito yung mga shade niya, guys. So, sana mabigyan ko ng hindi siya magawa ko. Gusto kong look. So, kung hindi ko man magawa yung look na pinakita ko kanina, sana huwag niyo ako i-judge. Eh, hindi po ako professional makeup artist. I'm just a makeup junkie na mahilig mong makeup. So, let's start. I will use this palette. First, I will use this shade here. This shade. For the transition shade. Then taps the excess. Transition shade natin. And then next, okay, I will go to use this shade here. Baba ng ginawa nating transition shade. And then next, sunod ko ito is itong shade na to. Tap the excess. And then, kuhanin ko ulit yung una kong kinuha na shade. Yung pinang-transition natin. Itong shade na to. Biblend ko yung nando sa taas. Kinuha nating transition. And for this shade, yung nasa gitna, gagamit ako ng concealer. Magka-cut crease ako. Para mas mag-pop yung glitters. Yung ginamit ko lang di palang concealer kanina na bibili. Yun ang gagamitin ko. Yan. And add ko na yung color na gusto ko. Yung shimmery shade. Then next, I will use this shade here. The glitters.
Lagay natin doon sa part na nilagyan natin ng cut crease. And then, blend ko ulit siya. Para mawala yung harsh edges. And I will add more shade using this shade here. Dun sa mismo nilagyan natin ng cut crease. And to intensify the lids, I will add more color of black, this shade. Pasok dito. Ganyan. And let's add some more green. Ito. Yan yung pinang-transition shade natin kanina. At ulit tayo. And blend natin lahat ng mga ginamit natin. Gawin ko lang din yung kabila and I will be back. Ayan guys, naikabit ko na yung falsies ko. And maglagay naman din tayo ng eyeshadow dito sa ilalim ng ating under eye. Gamit din itong black na shade. And then after nun, mag-blush on na tayo. Gamitin kong blush on is itong Shawil Nude Blush. And then after nun, gagamitin kong lipstick is itong MAC lipstick. Ito yung lipstick ni May Mendoza. And this is the final look. So much for watching. Bye!